Hello ako nga pala si Coach Trev and yes guys, panibagong video na naman at ang video na ngayon is about Wild Forest. Meron ako sa inyong napakalaking balita no, na i-announce. Ano. Pero bago ang lahat, don't forget to like, comment, and subscribe for more uh, Wild Forest contents ano, at of course Web3 Gaming contents. Naka-subscribe ka na ba? Ha? Kung hindi pa, i-click mo na. No, i-click mo na. Ayaw pa i-click. Oh, so i click nyo na yan at uh, yeah. So Wild Forest guys is doing so good, no? ah uh, check natin yung ano. Check natin yung volume ano. Uh, Nagawa ko na to ng video no nakaraan. This 20 uh, this 30 days, no? Isa si Wild Forest may pinakamalaking growth. Look at that. 30 days guys, 166%. Kumbaga, doble-doble na. No, sa so, pabay mga ano, yung assets niya. The units, the packs, talagang palduhan. No, palduhan. And hindi lang guys sa packs eh. No, uh, actually sa packs nilang to 279%, no. 279% siya siguro sa pinakamababa. Pero look at that, no, itong dalawang to talagang palduhan. No. But yeah, guys. Just wow. No, ito guys masasabi ko, ito guys. Honest thoughts ko. Honest thoughts ko sa Wild Forest napakaganda ng game pero napakalagi niya. No? Agree ba kayo sa akin? Agree kayo? Pero, pero may malaking update si Wild Forest sa mga paparating na araw. Ano yun, Coach Rev? So, yung Battle Pass ay makakapag-mint na. No? Yung Battle Pass makakapag-mint na ng mismong token. No? or ng mismong NFTs. So, itong mga inventory, itong mga units na to, itong mga units na to, guys, yan, yung mga units na yan, mga mangyayari dyan, ay beta units kasi yan. No? So, ngayon, kapag natapos mo yung battle pass, maybe next season, no? probably by next season, mga NFT units na yun. Coach, ano ibig sabihin ng NFT units? Ang NFT units, guys, ay pwede nyo nang mabenta. Yes, you heard it right. Pwede nyo na siyang mabenta. Pero, ang downside n'on for sure, no, is magbababa ng presyo, syempre, yung mga current NFT units. Pero, ang makikita natin dito naman, ha, ang makikita naman natin dito, is, yung mga let yung mga tier guys no actually hindi tier eh. rarity ngayon meron lang tayong three rarities sa NFTs no pero sooner or later mabibili tong mga to and makakita tayo ng mga legendary units na kung saan for sure mga mahal no yun ang nagiging prediction natin diyan okay Now, apart from that, mayroon akong ipapakita sa inyo na hopefully hindi kayo magugulat kasi pag nagulat kayo, talo kayo. No? Magkakaroon uli ata, ata lang guys ha, ng another minting event. You heard it right. Another minting event para sa mga wild forest lords. Grabe, ba? Diba? Lupet, ba? Diba? Another minting event for Wild Forest Lords. Coach Rev, bakit? Ba't magbiminting minting event? Para saan? So, ito na nga. Wild Forest Lords, ang supply lang talaga niyan is 1,000. Pero ngayon, 3,000 na. And ang total listings natin as of now ay 71 lang. No? This just means na possible after ng play to airdrop ng May 2, let's say Thursday or Friday, Philippine time, magkakaroon na naman ng panibagong minting event. Now, Coach Rev, Coach Rev, dapat ba akong mag-mint Dapat ko bang i-mint? Mag-mint uli para for another chance? Dapat ba mag-mint ulit ng mga packs? The answer to your question is, it depends on you. It depends if active kang naglalaro. Now, ang mga drawback kasi guys ng Wild Forest is lag. Pero na-state ng kanilang uh, founder na aayusin na nila ito. Nagagawin nilang flawless to. So, hindi naman nila ina-expect guys na magbo-boom. Ako ah, isa ako sa masasabi natin na isa ako sa mga kauna-una ng content creator na gumawa ng content about Wild Forest, di ba? And kung mapapansin nyo, i-stalk nyo ako, that was like, I don't know, November, December, January, February, March, April, five, six months ago, no? Now, syempre yung growth, hindi nila in-anticipate. Hindi nila in-anticipate na ganoon karami yung players, no? Now, of course, nagkaroon na sila ng pondo, kumita na sila. Now, if they're really bullish, and I know they are, kasi nasa nga sila, that's a requirement dapat. No, na dapat, the game never stops building. Kasi, di ba, noong nakaraan, di ba, kung matatandaan nyo, may zoids dito. May zoids dito sa uh, Ronin. Inalis. Di ba? Kasi, wala tayo nakikitang ng update. Di ba? Walang, walang marketing. Walang update sa community. Eh, ngayon. 'di ba? Baka baka tinapik sila nila Gio sa so baka ano na bang balak ninyo, lagang up ninyo eh. So nag nag-release ngayon ng update sa Discord na sinasabi na ayusin na nila. No? And meron silang winner workout ng new features na magugustuhan ng community. No? Now, ang tanong talaga ng sang kala, kalahatan when WF tokens. I believe guys na itong WF tokens na to will not be released. Based on my opinion lang ah di pa siya marirelease. I mean, marirelease na itong mga WF tokens na ito for sure. Pero in terms of value, I'm not sure if meron na siyang value. No, hindi ko sure kung magkakaroon na siya ng value uh, this time around. No? But hopefully. Hopefully, magkaroon na siya ng value agad-agad. ba Meron tayong hold kahit pa paano. Pero I doubt pa. No, feeling ko another season pa of grinding, another minting event, no? Para nang sa ganon, mas maraming players si ma-accumulate. Now, once na mas maraming players si ma-accumulate, kagaya na sa Pixels, ang release agad ng token nila sa Binance. Sa most famous na crypto exchange ngayon. ba diba? Yun yung pinaka-famous eh. O no, sa Binance. Yung Aperon sa Bybit. Although, maganda pa rin naman yung kinalabasan. pero, I feel na syempre, mas iba yung, iba yung feeling kapag sa Binance ka agad. No? release. Pero, feeling ko, if hindi man Binance, baka OKX. Kasi isa si OKX na, tawag doon, may partnership na sila dito kay ano eh. No? kay Wild Forest eh. Nagkaroon na ng ano eh, tawag, initial rounds no ng funds para dito kay Wild Forest and uh, yeah so let's see let's see ano mangyayari. this week is gonna be exciting for Wild Forest community and hopefully things are gonna be bullish as well no bullish tayo sa mga interesting things dito sa Web3 pero mas bullish tayo kung ang isang WF token ay, ay worth 1,000 pesos di ba guys di ba di ba hindi naman malabo yan twenty eh, dollars no so comment down below ilan na ba ang WF tokens siyono I wanna know in the comment section. No. Kasabi naman, pabulong naman, Coach Chef mag Coach Chef, ito na yung ano ko. Ito na yung uh, WF token ko. No. And we'll do a price prediction siguro. No. Gusto nyo ba ng mga price prediction? But yeah, I mean, no financial advice is, <laughs> Talagang ano lang, for fun lang, okay? For fun lang tayo dito. No, so hanggang sa wala ko si Coach Trev, like, comment, and subscribe. By the way, I appreciate yung mga kunyari nagchat-chat ako sa ko, ano, general chatas na ikilala ko. Kaya nga, ano eh, gusto kong makapunta sa mga meetups, ano. So, yung mga, mga YGG road trip. Siguro, one of these days, isa sa mga road trips na yan, sana, sana natin. No, and sana, makakilala uh, niyo nyo ako. <laughs> Kasi magpapamigay tayo ng keychains doon for sure. Pag ano lang, pag natuloy. Ano? Hanapin nyo na lang kung saan. Pwedeng sa Cebu, Davao. Hindi ko alam kung saan yung isa. Hindi ko alam. Parang kagaya na ata. Hindi ko alam. Malamutan ko eh. But yeah. So, kita kits. Okay? Yun lang. Don't forget to pray. God bless you all. Pray for world peace. May kayang tao sa mga ninyo. Pasalamat kayo sa buhay na ipinagkaloob sa inyo. And yeah. Puya.